Ayun oh, si Kalito lang na bubusog oh. Makita lang kita, busog na ako. Saka si ma'am. Ang dami pa po doon. Timplang ano to, Saudi. Ayan si sir oh. Parang yung natin, pinaikot lang tayo. Ayun oh pa. Ayan talaga yung mga babae na yan eh. Hindi yan basta-basta burger lang. Kalain mo yan oh. Kalain mo yan, dito lang yan oh. Ayun oh. Sarap ng hito. Food trip doon mga ka-GSB. Pesta na yata doon Kalito eh. Happy Fiesta mga dad. Ayan o, sabi ko na. Ayun o. GSB. So yun mga ka-GSB, good afternoon. Nandito na tayo sa Mangaldan. So yun si Kalito, nauna na o. Kalain mo. Ayan, ano yung Kalito? Ayun o. Ayun o. Anong lasa? Matigas? Huh? Matigas? Ilagyan mo na sauce. Matigas, natawa tuloy siya. Balikan niya. Ano naging matigas yan eh? Itlog yan. Itlog ng, ano natin ito eh? Itlog ng dinosaur yan. Kaya matigas. Ayun, tingnan mo si ma'am. Pakikitaan ka ni ma'am. Tingnan mo, pakikitaan ka ni ma'am. Ma'am, bumili ka rin ng itlog. Ayun o. Tingnan mo si ma'am, pag siya kumain ng itlog, sigurado, hindi matigas yan. Paano masabi? May matigas bang itlog? Wala akong ngipin eh. Ayun. Ayun, pinapainit. Ayun. So dito, marami ditong pagkain mga ka-GSB oh. Meron tayong calamares, dynamite, saka ito Betamax. Ito ano to, isaw? Yung nuggets po. Ah, nuggets, ito yung Proven nuggets. Ito yung isaw sir. Ayun oh. Ayan si ma'am oh, favorite niya isaw. Ayun oh. Ayan oh. Nasa na yung kasama niya par? Harap. Paras? Baka mabilaukan ka ha. Ayun, meron din dito ano, 1 day old oh. Kaso konti na lang. Saka ito, yung ano, Dunkin Penoy. Penoy yan, saka may kwek-kwek din syempre. Ayan si ma'am, luto na yung ano niya, yung itlog. Siyempre sa kabila rin meron din oh. Ayan, pasyalan natin. Marami nagme-merienda rito eh. Ayan sila ma'am. Oh, si ma'am. Ayan oh, dynamite din. Saka ano, dito naman may inihaw sila. Ayan oh, may inihaw. Ayan, mukhang masarap tong isaw oh. Ayan oh. Meron din sila lumpia. Ma'am, magkano sa lumpia ma'am? 5 isa, lumpiang gulay ma'am no? Ayan o, meron din silang ano, calamares. Ito. Saka may bubble gum na ano, juice. Ayan, bubble gum juice. Ano ma'am, matigas yung itlog? Oh, hindi naman pala eh. Ikaw naman Kalito. Ah, yung pala. Bata pa pala si Bata pa kasi Kalito, hindi pa tumutubo yung ngipin, Hindi ba tumutubo eh? Smile ka nga Kalito. Hindi ko makagal. Smile ka nga. Wala nga, hindi wala. Akalain mo. So yung mga ka-GSB, fiesta na rito sa may Mangaldan. So mamaya lipat tayo doon. Meron pa yata doon sa banda ron. Di ba ma'am, meron pa? Sa plaza. Sa may plaza meron. Lipat tayo doon. Tara! Get it away!
ditong ano, mga street foods, mga ihaw-ihaw dito sa Mangaldan, no? Nandito pa sila, ma'am. Ayun, no? Naubos na yung ano, isaw kanina, ano yan? Super sarap, yummy. Sarap, sarap! Kanina isang tumpok yan, ngayon tatlo na lang. Ayun, dito lang kayo bumili, oh, kay Laser. Mia daw to. So, timplang ano to, Saudi. Ayan si Sir, oh. Sa kanila yan lahat. Ayan, oh, order pala yan, oh. Ayun, oh. Hindi pa. Ayan, mga ka-GSP, nakakatakam, oh. Ay, shout out sa Team Makayog. Ayun, Team Makayog, oh. Ayun, sige, Sir. Pipili yan, oh. Daming ano, mga chicken skin. Ayun, oh, ma'am. Ayun, chicken skin, oh. Nuggets, ito, yung Robin. Meron din silang chicken joys. Ito, oh. Ayan, oh, fresh na fresh yan, oh. Mainit-init pa. Ayan, libre tikim dyan. Basta ikaw kukuha dun sa ano. Libre tikim daw, basta doon ka kumuha sa ano, kawali. Ayan, oh, gumagawa si Sir, kwek-kwek. Ganyan lang kasimple gumawa ng kwek-kwek. Ayan, oh. Parang ano lang, pinapaikot lang, oh. Parang, ayun, oh. Parang lang yan, simple lang. Parang yung natin, pinaikot lang tayo. Ayun, oh. Yun, humugot si Sir, oh. Parang yung Sir. Parang pinaikot lang, ginamit lang tayo, Sir. Nakuha na ang gusto sa atin, oh, Sir. Ayun, oh. Meron pa maiikutan dito, mga ka-GSB, dun sa may ano, sa may plaza daw. Pero dito pa lang marami na. Ayan, oh, merong burgers. Ayan, oh, hamburger dito with egg. Ayun, oh. Tapos may red gulaman. Ayun, sarap. Ayun. Ayun, may hotdog din, oh. Ayun, oh, kaway ka naman, Sir. Ayun, oh. Ayun, oh. Meron din mga gulay yan, oh. Siyempre, healthy. Oo, hindi yan basta-basta burger lang. Healthy rin yan kasi may gulay. Ayun. Tapos may egg pa. Ayos. Oh, dito rin, kwek-kwek, saka ano, saka mga proben, mga calamares. Ayun, oh. Ayan, oh, sarap nitong chili sauce nila. Ayan, meron ding ano, marunong din magpaikot si ma'am ng ano, kwek-kwek. Ayan dito, mga ano, inihaw naman. Ito naman pang ulam, pang take out. Ayan, oh. Doon sa kabila is pang ano, mga street foods dito, pang ulam. Ayun, oh. Ayos. Sir. Ayun, lalaki, oh. Magkano, Sir? 140. 140, oh. 85 sa bangus. Ito, Sir? 85. 85 lang. Ayun, may 90 yung malalaki. Ayun, oh. Sir, sa longganisa, Sir? 15. 15 lang, oh. Hamonado 30. Hamonado, 30. Kalain mo, hindi pa Pasko, may hamon na, oh. Ayan ka pa. Dito lang sa Mangaldan. Sa mga magkikita. Happy Fiesta na. Ito, mas malalaki rito, oh. Ayun, oh. May sounds pa. Kalain mo yan, oh. Kalain mo yan, dito lang yan, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Sir, magkano dito, Sir? 150 lang, oh. Medyo malaki to, kaya ano, medyo mataas ng 10. Ito, Sir, sa ano nyo? 35. 40. 15. Yun, oh, 15 lang to. Laman, oh. Sarap, oh. May balot pa. Ang dami talaga rito, oh. Yung sounds lang talaga ang ano, sumali. Ayun, oh. Kita nyo naman, ang dami mga ano, mabibili dito. Yung wala na palang ano,
foods dito. Meron na rin, meron pa rin mga ano, yung nadaanan natin kanina. Pero dito sa tapat ng plaza, wala na pala. Saka merong na ano, ongoing na ano, na event na. Kasi start na pala ng ano, ng fiesta talaga. So yan, oh, napakaraming tao na rito mga ka-GSB. Ayan oh, for the first time in COVID history, meron na tayong ano, fiesta. Kaya ang daming mga tao. So thank God. Start na tayo ng ano, almost back to normal. Pero syempre, lagi pa rin mag-iingat. Ayan o. Ayan o, mga nakikipiesta yan. Ayan. Time check mga ka-GSB. 7:30 na. Malayo pa uwian namin, kaya batche na tayo. Pero bago ang lahat, sa mga bago dyan, please subscribe our channel, Team GSB, Gutom sa Biyahe. Paki-like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo. Si Kalito, Kalito! Ayun o, Bigo Live o. Ayun o.